STL SWER3 hearing today, March 28, Sunday. Visayas. STL SWER3 hearing Visayas 523 023 529 326 F double 112 or 772. Sa Visayas yan mga ka-STL. At sa Mindanao naman 047 750 374 379 F double 779 or 774. Pero pipili ako para sa Visayas. (523) o 529. Kung double, dito. Kung sa Mindanao naman, sa Mindanao ito. Dito. Kung mag-double naman, ito. Pumili lang kayo mga ka-STL. Sa Visayas ito ha, 523, 023, 529, 326, 112, 772. Pero ang pinili ko 523, 529, if double. Sa Mindanao naman, 047, 750, 374, 379, if double 779, 774. Pero ang pinili ko 374 o 379, if double 779 mga ka-STL. Kaya hanggang dito na lang mga ka-STL. Salamat sa panonood. Good luck to winning.